Kung umiiwas sa putahing karne ng baboy, baka, manok at kalabaw ngayong Kwaresma, isda ang maaring ipalit dyan. At isa sa isdang biyaya sa dagat ng La Union ang tuna na maaring iluto sa iba't ibang putahe, gaya na lamang ng sisig at kilawin. Na isa sa napiling best dishes ng business owner na si Mary Ann sa kanyang restaurant sa Luna, La Union. Like dun sa tuna sisig po, kilaweng tuna po, which is locally sourced ingredients po para kahit papano, natutulungan din po natin yung mga kasamahan nating mangingisda, which is galing din po dito sa Darigayos Cove. Napakadali lamang din ang proseso at ang mga sangkap, madali lamang mahanap sa palengke at kusina. Tiyak magiging favorite na ng family ang sisig tuna. Hihiwain lang sa bite size ang tuna meat. Sa pinainit na kawali na may mantika, ilalagay ang tuna meat, white onion, bell pepper, paminta, toyo. Antayin maluto, saka ilalagay ang siling haba. Iset aside. Sa sizzling plate, tutunawin ang butter, saka ibubuhos dito ang nilutong tuna. Itlog. Finishing touches ang fried garlic at onion leeks. Ready to serve na ang tuna sisig. Masarap ang sisig kapag mainit pa kasi mas maihahalo mo yung itlog. Kasi pag tumagal na ito, medyo nabubuo na rin yung egg. Tapos, yung kalamansi, kailangan ini-squeeze din. Pantimpla. Okay, taste test. Sabi nga nala dito, sigu-segundo kang mapapa-order dahil sa sarap. Simple lamang din ang paghahanda ng kilawing tuna. Pagsasamahin lamang sa isang bowl ang sliced tuna, white onions, sliced pipino, calamansi juice, salt, pepper, at suka. Saka hahaluin upang manuot ang lasa. Lagyan ng green chili para may kick. Tiyak na mapapatulala sa sarap ng kilawing tuna. Dito iti naimos nga kilawon para iti Holy Week. Maditi karne ti bibig kwa. Nung dito tinaramanak nga sida na karamanan nga kilawin. Since ang mga Tagaluna po is mahilig din po sila mag-chill, so why not gawin po nating fish version and then yung produkto po ng Luna na nanggagaling po dito sa Darigayos nga po, instead of pork, why not mas gawin po nating healthy, which is yung tuna po. Instead of canned tuna, gawin po nating fresh tuna po. Joan Punsoy, Balitang Solid North.